Oh, welcome to my vlog. Welcome to my vlog. Ayuda sa istansa. Ay, pangalay ayuda nih. Ayuda sa bukid. Nalaliti. Hai, kanyo ah. Ha? Dila tandus ka ni. Importante tawag lang ini dari datan. Pasan po kayo. Ayuda sa istansa. Okay. Mga kaplakor. Ayan o, dami o. Social distancing po. Oh, mga kaplakor. May free vitamins tayo. Anong balita dyan, boss? Ayos lang. Yan. Yan pa oh. Hello. Idol. Kulang tayo bike mo ay. Wala dito. Wala dyan. Nasa doktor. Inaayos. Dr. Manipor. Wala na pong sisingit sa mga nasa gilid. Mga bayro na po tayo, bayro. Pag walang upuan, walang bayro. Lahat ng trabaho ginagawa ko. Pagka binalik ko yun, balik niyo agad yung Mga ano po, may mga upuan po dyan sa gilid. Pakilagay na lang po dun sa likod. Aso, Oo, wala na mga nasa gilid. Kasi ito talaga yung mga pinakauna, yung mga nandito kanina. Kaya pinasingit ko yung mga nandito. Ayun na po, ate. Mga nandiyan po. Ayun na po yung upuan. No? Magsiupo na po kayo doon. Yan, para hindi po tayo magkagalit mga taga-stanza. Mga ano tayo dito. Nakakanayon. Sa mga senior citizen po, pag nakakuha na po kayo, mag-stay na lang po muna kayo dito para sa isa pa pong pila para sa feeding program. Galing po yan kay George Ernest Castro. Yan. Ito po. Idol. Ayan. Wala na po yung pila natin sa gilid ha. Puro bayro na po yung pila natin. Ay, na, Idwara. Nunong may niya, video ya. Yan. Naririnig ko po yung mga reklamo niya dito ah. Naubos na. Ano nung tuwala ni Malay? Ano ni Jimar? Yan ang may-ari ng pukok, nakikipila. Wala nang ayuda. Ano pangalan mo, boss? Itoy. Yo, taga Swanit. Kumon! Bahala ka mo sa panginan ko na eh, sakaw!
palalagyanan ko, sako. Maguluyan naman niya. Dapat yan ang pusikan ng niya tayo kayo. Di ba na ulo ka di main eh? Batak manay. Kasi di man ay. Video mo niya. Nung salita ka mo ta. Pasado. Ayuda sa istansa ka mo ha. Bakit ay? Ayuda sa istansa. Bigay ng SK Chairman. Budget ng SK Council. On. Hindi iba kayong manay. Bagong dala niya ay straight. Don't forget subscribe to my YouTube channel. Nagpapag-community punter is Coach Boy. Marami siyang bata na lang. Shoutout kay Mama Maria yung galing ko. Ano? Pa-shoutout kay Kukuk. Kukuk, kukuk. Kukuk, kukuk. Okay, tapos na.